eh hindi naman ho kayo mapagiinitan ng mga tao. Ang objective ho lang natin, hindi tayo magbibelo -be the belt. Ang objective lang ho natin is para realize sa inyo yung value ninyo sa marketplace. Bakit hanggang ngayon uh, may mga CPAs, mga bookkeeper na ang kanilang uh, uh, pri ang kanilang strategy to make a living is pababain nila yung quality ng kanilang work through pababain nila yung kanilang uh, pagcha-charge ng professional fee sa mga potential client. So may papakita lang ho ako sa inyo ngayon. Ayan. Nakikita nyo ba yung aking uh, nakikita ba Ma'am Ma'am Ma Miss D yung aking ano yung aking uh, tawag nito. Screen? Yes, okay. Yes po. So any anybody can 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 bat in can uh, express his or her opinion there are two people or persons dito sa screen natin yung isa ang tawag is painter yung painter ano ba ang trabaho ng painter is nagpipinta ng bahay para maging maganda sa mata ng mga dadaan at doon sa may may-ari at yung pangalawa is yung tinatawag nating mason o yung tagagawa ng bahay, maaring karpintero siya. So, tinawag ko yung isa, yung painter, ang tawag ko is financial statements. At yung gumagawa ng bahay, e eh yung bookkeeper. So, gusto ko malaman, magtaasanan ng kamay, yung sino rito mga CPA? Sino mga CPA dito? Taas nyo yung kamay ninyo. Ipindutin nyo yung ano. Yan. Huwag kayong mahiya. Ako rin, CPA din ako. Eh. Okay. Kahapon, meron akong kausap mga mga opisyal ng mga Japanese companies. So, sabi nila sa akin is Meron ho kaming letter of authority right now. Uh, tambalita ko, billion-billion yung deficiency tax assessment. So, lumalapit sila sa akin at ang sabi nila sa akin is, meron kaming LA. Ngayon, ang tanong ko sa inyong, pwede kahit sino sumagot. Ano yung sasabihin nyo? Sa, eh, this is a role-playing, ha? Ah? This is a role-playing. Ano sasabihin ninyo dun sa kliyente na lumalapit sa inyo at sinasabi na meron silang letter of authority? Anybody can, can, can raise their hand. And, ayan, ayan, ayan. Si Chris, Chris, gusto mo bang um, sumagot kung, kung ano, ano sasabihin mo kapag ang isang taxpayer o pot prospect, prospect, hindi mo pa kliyente, eh lumapit sa at sasabihin eh, meron akong letter of authority. Ano sasabihin mo? Ano yung first thing na sasabihin mo, Chris? You can open your your mic or pwede ka ring mag-type. Babasahin ni uh, Madam uh, Lovely. Okay. So, pwede ba nating tulungan si Chris? Sino bang gusto magsalita? So, ayan, dyan, si ano, si Alin, si RP Business Solution. Si Okay. Okay. So, ang tanong ko ngayon, let us make a role playing. Ako yung ako yung kliyente. Ako yung Japanese na meron akong dalawang company dito sa Pilipinas. Na may problema na eh may gigit kumulang na isang milyon. isang billion yung deficiency tax ko. So sabi ko sa iyo, Lin, meron ka meron akong ano, meron na akong uh, letter of authority. So ang sagot mo, Lin is pakiulit mo nga para dun sa mga late na dumating. Okay. So, merong lumalabas na may battle, merong, merong, merong away dahil uh, you have to win the rule. You have to win the battle and to win the battle, you must know the rule. So, bakit ko kailangan mal malaman yung rule ng letter of authority? Ako yung, ako link ako yung prospect mo.

sa letter of authority mawawala yung letter of authority o yung problem ko sa letter of authority So yun yung sasabihin ko sayo of course, of course it will cure that What ah, ano yung makukure Yung ignorance So makukure ko yung ignorance from knowing that this is the process of a letter yes. of authority So kung alam ko na yung process ng letter of authority does it will prevent the AR Will it prevent the BIR from issuing me a letter of authority? No. It, it will not prevent because that's their mandate. Correct. Okay. But it will put you, but it will put you on edge to have a um, winning stance against them. Okay. So, by knowing the letter of authority, ma ang mag magkakaroon ako ng uh, competitive uh, advantage over the revenue officer. So, kung ganun, di ba nung pagkakaroon ko ng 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 advantage yung pagre-receive ko ng letter of authority for almost one decade na ngayon sabi nung revenue yung Japanese uh, I'm, I'm speaking on our experience, sir, yeah. Oh, yun nga, yun, yun, nga yung pinalalabas ko sa, sa iyo, sa bibig mo. <laughs> So if, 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 we'll solve, if, if you will you, If you will If so we'll Okay. So how much is your services? Hindi uh, <laughs> yun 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 yung tanong eh, so di ba? Oh, gaganunin -ga ka kagad eh. How much is your services? Masosolve pala kung alam ko yung uh, letter of authority at sinasabi mo sa akin directly, alam mo yung alam mo yung letter of authority. That's digits na sir yung ano. Nasa seven digits. Uh -huh. Yung iyong oh, yung professional team mo. That actually uh, actually you are justifying your uh, your existence, your relevance sa company. Okay? So puputulin kita doon. Pag ginastify mo yung relevance mo, How sure are you na valuable yung gagawin mo? Uh, we make an, sorry, uh, cost analysis. That that is a aftermath. Kapag merong kanang, kasi sinasabi mo na yung solution eh. Tanong ko lang sa iyo kung ikaw ay nagpa-practice, bakit mo kailangan sabihin sa kanila yung solution? Hindi, sina, sina, nag-uusap tayo. Ako yung nga yung prospect eh. Sabi mo ngayon, magkakaroon ka ng cost-benefit analysis to justify yung gagawin mo tungkol doon sa letter of authority. Hindi ko pwedeng sabihin kung ano tama at ang mali rito. Ang sinasabi ko lang, papaano ka dapat makipag-usap sa isang prospect. Kasi ang prospect, pag pumunta sa'yo, may budget. May budget na yan. Pag sinabi niya, magkano ka, at sinabi, sinabi mo na seven figure ka, eh, de pag hindi ka nag-shoot in dun sa budget nila, definitely, ang pinag-uusapan ninyo, pera-pera. Yun, yun. So, iwanan kita muna dyan, Len, at may mga gustong sumali rito. So, sino gustong sumali sa usapan? Ganito mangyayari, uh, Miss D. Ice, pag meron tayong mga boss, boss keeper, actually, may mga lumalapit sa atin na may problem sa LOA. LA, problem ang tingin nila. So, so, so do not, do not, paki paki ano uh, pag may ganoong problem paliwanag, dapat sila yung magpaliwanag sa kung hindi kung at dapat nakikinig ka lang okay so sino ang gustong magsalita timis mau po sir Oh, Mao. okay sige magaling tong ito ma isa sa magagaling tong mag-explain <laughs> gusto ko sige mau start Thank you, sir. Sir, uh, gaya sa amin ni Rona, based on experience, um, ang procedure namin, uh, ina-aware muna namin sila sa law. So, ito yung batas. Parang, una, sir, pinapakita namin na may remedy. So, pag uh, aware na sila na ito pala, ha, ah, may ganyan pala, sabi niya, yes, sabi niya gano'n. So, pag dating ng... usually sir... Kasi pag nagkipag-meeting kami, tinitingnan na namin yung mga dokumento. And then pag may sense of urgency, uh, binibigyan, kumbaga, sinusolusyon na namin yung urgency na yun. And then, pagdating sa figure, hindi pa namin kagad pinag-uusapan. <laughs> Pinapatikin muna namin sa kanila na, eto, meron kami alam may solution. Doon namin sila hinahang. And then pag hang doon, siyempre, uh, gumalaw na. So nakita nila na nakita nila kung paano yung procedure. Pag gumanaw na, sila na mismo yung ano eh. Pag nagbigay, pag nagbigay sa kami ng presyo, naghahagel na lang kami sa kung paano magkano or paano yung in case of, di ba, for example, nagbigay ka ng figure, naghahagel na lang kami kung paano nila babayaran eh. Uh, pwede installment, pwedeng PDCs, doon na lang kami naghahagal eh. Or, or lumiliit ng konti, syempre, uh, ano yun, uh, ito, ito yung current situation namin, baka pwedeng dito tayo. So far, ganun yung naging arrangement, sir. Eh? Kasi nakikita nila yung value mo. Uh, yung value mo. So, hindi kami, may, mayroong iba na talagang parang palengke, pero syempre, uh, pinapakita namin na, ah, uh, uh, sa'yo. yung in-offer namin sa'yo for how many years ito yung problema mo. Ito yung, ito yung binibigay namin services sa'yo. Unang patikin pa lang, makikita mo na na lumuwag yung problema mo. Kasi based on experience, pag papaliwanag kami, uh, lumiliwanag hinto kita dyan, Mau. Maganda yung, maganda yung sinasabi ni Mau. Kaya lang yung, uh, ang uh, comment ko lang doon. Mau, Mau, nakiki, narinig mo ba ako? Okay. Hinto kita dyan kasi maganda na yung sinabi mo eh. So, ang kailangan ng matutunan ng mga kausap natin dito, yung process. Kasi nasa prospect pa lang tayo. Ang tawag prospecting. So, ang nile-lecture ko ngayon is yung part yung step 1 nung April 15 mentorship which is upstart. So kaya kaya ako kayo inimbitahan dito yung mga mag, mga veterano na kasi may mga nandi dito na nag-uumpisa pa lang. At kung mapapansin niyo sa Facebook, kung tumitingin kayo ng Facebook, karamihan ng nagbebenta sa Facebook at sa mga BIR ano is pare-parehas yung tinitinda nila. Para silang nasa isang palengke na pare-parehong kamatis ang itinitinda. So, kung pare-parehas kayo ng kamatis ang tinitinda, walang competitive advantage sa inyong lahat. Siyempre, kung pare-parehas ang tinitinda ninyo, ang mangyayari dyan is pababaan kayo ng presyo. Yun lang naman yon. So, sinabi ni Mao, may, na, may ganda yung binanggit. Sabi niya, nakita nung kliyente yung value na ibibigay nila. Kasi yung mga una-unang sinabi ni Mao is, yung, yun yung kanyang solusyon. Uh, alalahanin ninyo, pag kayo ay upstart, may tatlong sinulat ko rito sa aking notebook. Okay. Pag kayo may upstart, may, may dapat kayong tandaan. Susulat ko para makita ninyo. Okay. Number one is pain. Number two is patient. Number three is product. And number four is prescription. Ayaw magsulat nito. Kailangan ko na katang bumili. Prescription. Ayun. Tandaan niyan. Prescription. So, kung upstart kayo, kailangan ninyong malaman niyang apat na yan. Okay. Now, maganda yung sinasabi mo. Huwag umpisa ka sa ping. Okay, sir. Um, for example, sir, uh, itong Turkish. Huwag <laughs> <So>, um, <laughs> ka na magbanggit ng pangalan. na <laughs> Baka ma... ma um, okay, <laughs> so, nung umpuna kami, tama yung sinabi ni sir. Nakinig lang muna kami. So, nilabas niya lahat ng uh, reklamo niya sa mga Pilipino, sa accountant niya, lawyers, etc., cetera, etc. Cetera. Siyempre, ang, ang, ano namin nun is, nakinig lang kami kasi hindi namin po ang, ano yung kalaban. Pilipino din yun eh. Mm. <laughs> tapos, accountant, lawyer. So, parang aray. Parang, tapos, uh, ano? Pa, pa, so, po, there, bigyan mo kami, bigyan mo kami na, kasi, maw-maw, Bigyan mo, bigyan oh, mo kaming mga nakikinig ngayon. Ano yung example ng pain. Para maintindihan nila okay, paano i-apply sa kanilang practice. Okay, sir. So, ang pain niya, okay. yung sinasabi niya, um, mura siya ng mura kasi uh, nagpapasay psychiatrist na raw siya dahil hindi na siya makatulong. Then, for how many years, alam naman niya na nagbideclare sila ng tama, hindi niya daw maintindihan bakit itong ma para, mga ano, uh, basta alam ni na yun, yung uh, empleyado niya at saka yung mga kinukuha niyong konsultan, the same pa rin ang problema pa. Ulit-ulit, taon-taon, yun pa rin at yun. So ano daw ba ang problema for how many years na dito siya sa Pilipinas, wala daw nagbibigay sa kanya ng solusyon. So, ang, um, so, yun yung problema niya. Um, so, gawin mo nga sa dalawang words yung problem, yung pain. Ano yung pain? Pain, yes, oh, ano yung pain? Ha, yung explanation mo yun ng pain yun yung experience okay. yun yung result nung pain Nagmura, naghahanap ng competent na empleyado naghahanap ng competent na consultant yun yung result yes. of the pain pero ano yung pain ang pain is personal ng gagaling sa loob eh. person ng pinya sir ano na eh meron na eh uh... oh, sige sige babaguhin ko yung tanong ko sige sir <laughs> Ang tanong ko ngayon sa kanya, nung sinabi niya yung mga pain na yon, ano sinabi mo? Una sir, pinahingan ko lang muna. Good. good, good. That's good. Uh... yung expression ng mukha. Sa akin 'yang tinitignan ko yan eh, yung movement, expression ng mukha. So kasi makikita ko kung gaano kalalim yung problema. As in nakik nakikita ko talaga sa mukha niya. <laughs> oh, okay. Okay, okay. Okay, okay. So sinasabi ni Mao, emotionally disturbed na siya, sir. Ayun, emotionally disturbed yung tao. So ang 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 hahanapin mo kasi, sir, ma'am. O, mga nakikinig sa akin, stress, stres, sabi ni jilid stress pain. May, may pain siya. So, number one, nakikinig ka. So, number two, pagkatapos niyang mag, mag, uh, mag, mag ganun tawag nito, mag-express nung kanyang emotion. Siyempre, acknowledge mo yung emotion niya. Nilalabas niya lang. So, ang susunod na tanong is, bakit ho stress ho kayo, sir? 'di ba? Saan nanggagaling ho yung stress nyo? Kasi sinasabi niya yung result eh. O mao, halimbawa ako yung prospect mo, tin ikaw, ikaw yung nasa ano ng Turk, yung sinasabi mong turkeys. O sir, Ah, oh, uh, ang tanong ko, bakit ho kayo stress at bakit ho kayo very very angry right now? Oh. Ano sagot mo? Okay, sir. So, ang, sa ang sagot niya sa akin that time, yun niya yes, sir, ang sagot niya lang, bakit ba ulit-ulit kayong may ganito? O kinaharas sila ng BIR, nagbabayad naman sila ng tama, nagde-declare sila ng tama, oh, sige, Mau. Or, ng mga kompetensya. So, tao, so din, dinidiscuss na niya yung process sa opisina niya. Nagde-declare siya ng tama, nag-hire siya ng tamang tao nag-hire siya ng tamang consultant. Pakinggan nga natin si ano, si, si a, a, ano ano yung ano yung masasabi mo Miss D? Ito mahaba-habang usapan tong gagawin natin kasi kailangan natin ma-unearth yung ano eh, yung problema ng profession natin eh. Bakit ang liliit ng kinikita nating lahat ng na, ng mga book boss at saka mga CPAs? Eh, kailangan natin yang i-unearth. Baka may mali sa process. Ang pinag-uusapan dito, process ha process para tayo umunlad pare-parehas. Miss D, let us hear from you. Oh, sorry. Sorry, <laughs> um, I think, ano po eh, uh, frustrated na siya sa kanyang current state. Mm -hmm. So, kung prostitutes so, sa current so, state. Gusto niyang umunlad sa kanyang current state. So, okay. so kung... So, nalaman mo, frustrated siya. So, anong, anong next na sasabihin mo sa kanya? So, okay, eh, gusto mo bang mawala dyan? Gusto mo na bang makaalit? Eh, Oo, oh, oh. siyempre, gusto kong mawala. Yung sasabihin ko sa'yo. Yeah. Okay. Oh, oh. Ako yung Turkish. Paano kami makakatulong maka sa'yo para mawala dyan? Yun po yung susunod ko na Or, paano kami? Or, um, how would I say? Kanina may Oh, kasi yung sinabihan ko eh, I wrote in. Uh, honest, susunod kong tanong, uh, if I may ask, bakit sa akin yung sinasabi na may LOA ka? Number two, anong gusto mong gawin ko sa LOA mo? After na sabi na Okay. So, yung line of thinking ni Miss D is, kailangan pa nating i-twist. Why? Number one, Ian, idadagdagan ko lang, Miss D, ha? Babalik ako rin uli dito. Wag, wag kayo mawawala doon sa pain. Unang-una, hindi kayo dapat mag-execute o mag... Ito nangyari to sa buhay ko. Lahat tayo, Miss, kailangan nating i-prove doon sa taong kausap natin na tayo ay qualify. Which is, na-realize ko mali yun hindi mo kailangan i-prove kahit kaninong tao yung kompetensi mo. At wala kang obligation na i-prove sa kanila. Okay? Nando doon ako, pag ako pumupunta, tinatanong ko, bakit ako narito? Bakit mo ako pinapunta dito? Explain mo sa akin. Kasi hindi naman natin alam kung ano yung problem eh. O sasabihin nila, meron akong letter of authority. susunod ko, problem ba ang letter of authority? Sasabihin niya, yes. O paano naging, ba, bakit problem sa'yo? Diba? Susunod so, na tanong is, uh, kung problem, kung problem yan, eh, hindi naman galing sa'yo yung letter of authority, galing sa BIR. So, wala kang control kung makakatanggap ka ng letter of authority o hindi. Eh, bakit ka nga nakakatanggap ng letter of authority? Do not, do not give any advice kasi tayong mga bookkeepers, tayong mga ta, tayong mga CPA, mahilig tayo sa pagbibigay ng advice. Ang advice binibigay lang kapag binayaran ka na. So ang topic natin is to bring out the pain. So ngayon, 'di ba, may pinakita ako sa inyo. Simple lang naman ito na magagamit ninyo. Ah uh, ginagamit ko to. So, pakita ko lang sa inyo. Ito. Ito na nga pala. Ito na. Mm. So, na-discover ko, ito yung pain. Nakikita nyo bang lahat? Yes, po, sir. Yung Ako. pain patient product prescription po. Oo. Tapos, may sa, sa gawing kaliwa natin, yung financial statements, at yung nasa kanan is yung accounting titles. So yung mga CPA, financial statements tayo katulad ko. Yung mga bookkeeper, accounting title tayo. Ang mga CPA hindi gumagawa ng accounting titles, ang ginagawa nila financial statement. Ang mga bookkeeper gumagawa ng accounting titles. Ngayon ang tanong is Saan an ano yung ginagamit ng BIR pagdating sa letter of authority? Makikita nyo yung pain points. Dapat makarating, makarating yung inyong usapan doon sa result ng LOA. Ako, ang tanong ko, simple lang. May control ba kayo sa pag-i-issue ng letter of authority. Yes, Chris. May sasabihin si Chris. Wala po, sir. Oh, sige. I mean, na control kasi ano po, ah, uh, discretion na part ng group na magbigay kahit sino sa tingin nila. Provided, uh, na doon po sa sa listing yung may mga mandatory or required na bigyan nila. Correct. Wala tayong control sa lahat ng mangyayari sa letter of authority. Prior at saka before. Hindi natin sila pwedeng i-control o i-restrict. Second is, meron ka bang impluensya sa letter of authority? Sinong gusto sumagot? Lahat pwedeng sumagot. Mag raise lang na hand. Meron ba kayong influence? Ano in, meron pa ba in what do you mean meron influence? Influence, kaya mong impluwensahan yung result na mangyayari sa letter of authority. Sabi ni Sino ba 'yung nagtas ng na nag-comment? So sabi ni ah uh, wala. Ni Jenali Jenalili wala. correct that's the correct answer may influence ka so ang susunod na taon saan magagaling yung influence mo you cannot eh, you cannot you, you cannot control your mother or your siblings or your daughters or your sons wala kang makokontrol doon you can only influence You can only control yourself. So, yun yung tip ko kung paano hawakan yung nangyayari ngayon lalo na yung career natin bilang mga bookkeepers, bookkeepers ang tawag ko. Ayoko ma-associate sa bookkeepers eh. Kasi ang bookkeeper, sorry sa mga bookkeeper na dito associated tayo sa walang laman ng libro eh. So, uh, ayoko na nang ganoon. Kaya ang tawag ko ngayon ay bookkeeper. Pag bookkeeper ka, sabi ko nga doon sa kausap kong mga top high ranking officials ng mga Japanese. Eh sabi ko may impluwensyahan natin yung yung letter of authority o yung deficiency tax assessment mo. Kung number one, kilala mo ako public enemy number one ako ng BIR. Yan ang touring sa akin. I-accept mo ba ako? number two, eh, kung i-accept mo ako, e eh, merong rule ang BIR. Ano yung rule? Ito. Drinowing ko. So, kung makukuha nyo yung sikreto dyan sa dalawa, kayang-kaya nyo lahat. Financial statement versus accounting titles. O, oh, so, alam mo na yung pain. Hanapin mo yung pain. So, ano pain? Sa, sa totoo lang, papasok yan sa deficiency tax. Yun yun yung dapat lumabas sa bibig ng kliyente. Once na lumabas yun sa bibig ng kliyente, ha, ah, alam mo na ang problem ng kliyente. So, mat mapipinpoint mo ngayon yung number two. Ang number two is patient. Sino yung patient mo? O, oh, maraming klase ng patient. Ang BIR, in-establish ano na eh, ay in niya na eh. May small, may midyo, may, may micro, may small, may medium, at saka may large. Definitely, tayong mga boss keepers, eh, pwede naman natin kunin kliyente yung mga small. Eh, siyempre, small yun eh. Eh, di small din yung ibabayad mo. Pero, ang taamp, ang ano niyan, katulad nung kausap ko, hindi naman ako ayala eh. Sabi sa akin eh. Okay, sir. O, ngayon, tingnan ko nga, sabi nung kliyente, nag-uusap na kayo sa presyo. Hindi naman ako ayala, sabi sa akin. <laughs> ano sagot nyo ron? For example, sabi ni ni ano ni ni Alin, eh, ang ang professional piko seven figures. Gustong gusto ko rin yung ga seven figures. Kaya lang ang sagot sa yo, Hindi naman ako ayale. Eh. Ano sagot mo, Lin? Hindi nga. correct. Yun yung, eh, hindi ka makakapunta doon sa profiling mo o diagnostic approach mo. Number one, kung hindi kayo magkakasundo. di ba? Hindi kayo magkakasundo. Hindi, kayo bibig hindi ka bibigyan ng ano. Uh, Uh, tawag nito. Hindi ka bibigyan ng kailangan mong dokumento para makapag-diagnostic So, nagdudumpa, prospect pa lang siya. Makinig kayong lahat ha. Prospect pa lang. So, siya na, kaya, kaya uh, pag, pag ganun yung sinabi, kailangan may sasabihin ka. Kasi, alalahanin natin, time is also a currency. Pera ang time. Yes, okay. in explore din namin sir magdaany yung yearly cost niya dun sa pagsettle ng tax. So yung pagsettle ng tax, yun yun nga eh do so kasi yun yung uh, ang cost ng hilipino. Eh. Correct. So uh, lumalabas na sa bibig ngayon ni Alin yung mga pain points. Number one, deficiency tax. Number two, yung settlement sa deficiency tax. O mga pain points 'yan. Okay? Sinabi rin ni, ni Mao kanina yung isang pain points. Compensation. ba? Diba? Meron akong employee, meron akong consultant na binabayaran. So, ano ang pain points? Ha? Wasted compensation. So, lumalabas na. So, nakita nyo na? So, may mga wasted money. So, yung wasted money ngayon, ano gagawin natin? Kahit sino, pwedeng sumagot. May wasted money yung kabila. Yung prospect natin, ano gagawin natin? Isi-save yung wasted money. Yun yung, yun, yung yun, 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 yun kasi yung magiging advice mo. Nasa advice ka na eh. Doon tayo muna sa, sa isa. Hindi tayo aalis sa pain points. Kasi i-establish mo sa pain points. Masasabi ko yung... <laughs> Gusto ko sa inyo manggaling. Doon, doon, sa pain points, kailangan mong ma-establish yung kailangan niyang ma-realize. Doon pa lang sa exploratory talk. Kaya nga meron akong, di ba? meron akong ginawang libro. <laughs> tinuturuan ko yung mga, kayo, mag, kung mag-meet -me tayo sa February 7, may libro bibigay ko sa inyo. Tapos ituturo ko, paano, paano nyo ma-maximize yung profit nyo. For example, ang ginagawa ko, sa totoo lang, zero client ako ngayon. Zero client. Nag, nung nagkaroon ng COVID, nag-zero client ako, nag Alisan. So ngayon, na-realize ko, eh bakit ako kukuha ng maraming kliyente na magbabayad sa akin ng napakaliliit? kumuha na lang ako ng limang kliyente na magbabayad sa akin ng seven or 8 digits. Sa lang kliyente sa loob ng isang taon, marami eh kong oras. Gano, gano'n ang line of thinking ko ngayon. Eh. So ngayon, para mawala ako dun sa uh, ginagawa ng karamihang mga CPAs at bookkeeper, kailangan mag-develop ako ng isang produkto. Mamaya kasing topic yun eh, ng isang produkto na wala yung bookkeeper at wala yung mga CPAs. Okay. So, hindi ko dinidiscuss, hindi natin dinidiscuss yun ngayon. Ang dinidiscuss natin is, ako ngayon existing, nasa upstart ako, eh, katulad nung sa kaibigan natin, eh, 158 eh, sir. 158 ang aking kliyente. O, di na nagkaroon siya ng ano, mild stroke. <laughs> 158 clients. So, 158. Eh, sabi na lang natin, i-multiply mo ng 10 yung problem niya sa loob ng isang buwan. Eh, grabe, isang libong problema yon di ba? So, ayoko mangyari yon sa inyo. Magka magkaroon kayo ng sakit. So, so, alam na natin yung pain point. Kasi pupunta tayo susunod eh. Sino yung kliyente ko dapat? Di ba? So, ano yung hinahanap? Kasi pag hinahanap mo yung pain points, ah, malalaman mo kung sino kliyente mo. Kasi malalaman mo kung ano produkto mo. Sunod-sunod na. And then later on, prescription. So, ano, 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 ano nakita natin doon sa pag-uusap natin ngayon? Okay. Merong uh, wasted compensation, number two, merong deficiency tax, and number three, yung settlement ng deficiency tax. So, uh, yung naiwan natin ngayon is, sabi is, ah, uh, ayoko ayoko ng uh, ano ba sinabi ko ang, ang hindi naman ako ayala wa kayong aalis sa pain points kasi pain points yan hindi ako ayala yun ang sabi sa so kahit anong sabihin mo magsolusyon ka pag sinabi niyang hindi ako ayala eh definitely hindi yan magbabayad ng gusto mo so paano mo siya sasabihan doon sa sinabi niyang hindi ako ayala. Sige, Mau. Mau. Sir, um, pag sinabi niyang hindi siya ayala, mm. uh, magbabase lang ako doon sa conversation namin. Iparirealize ko kasi sa kanya. Okay, uh, sige sir. Parang, uh, pwede po ba natin balikan kung paano yung process ninyo previously? So, malalaman mo kasi nagbabrag sila eh. So, okay. Correct cor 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 so, yun. So, okay, Mau. Nagsabi ka una ng pang-apat pa, na pain points. Okay. Oh, oh, sila and Mau, so, Mau, siya Mau, pa, pu ma Mau putuling kita dyan para lang sa kapakanan ng iba rito. Num number one is, kaya natin pinag-uusapan ito, pag ikaw pumunta ka sa isang doktor at marami kang sinabing sakit, mababa ba o mataas ang PF ng doktor Mao? Mataas, sir. Correct. So... Lalo na expert, sir, sa expert. natin yung expert. <laughs> Kasi makas. Ang tinutulungan natin dito yung mga nandirito ngayon eh. di ba? Ang ang kanilang problem kasi is ang liliit ng boss professional pinilang. Oo. de kalimutan natin kasi t -t -t So ang kailangan natin dito is establish yung pain points plural. Mas maraming pain points, mas maganda para sa isang boss keeper, mas maganda para sa isang CPA. Okay? So yung sinasabi ni Mao is titingnan niya yung process. Ang ibig lang sabihin ni Mao, hinahanap niya yung pain points doon sa process. Magandang technique. Di ba yun, Mao? Mao? Tama ba? Tapunta, tapunta dun, yes. Sir. No. Yes, po. kasi ini-establish mo lahat ng ano niya, problema niya. And then siya mismo mag-analyze nung bigat. 'Yon. So nung may nagre-raise ng hand si si Divine eh. So kung na-establish mo na uh, pa, paano teka muna mau ikaw ang tatanungin ko. So anong ginagawa mo pag na, nakaka, nakakakarinig ka ng pain points? Ano ginagawa mo? Kailangan natin turuan yung mga kasama natin dito. Uulit-ulitin natin ito sa linggo-linggo. Anong ginagawa mo mau? Kailangan matutunan nila. Sabi mo na. Okay, listening. And then I-acknowledge mo kasi, sabi ka namang may pain. Ayun, nata nata so, okay, so Ayun, natamaan ni Mao, Acknowledge mo yung pain. Okay? Yung pain ba, merong price doon sa tao? May value ba yung pain? Yes, sir. Ayun, nahuli ni Maw. Actually, actually, sir, sabi ko nga iyo, pag realize niya yung bigat ng pain. So, nakikita nyo na kung ba... ba so, nakikita na ng mga kasama natin ngayon. Kaila, importante, establish yung pain. Hin Gusto kong ilaw iliwanag sa inyo. Hindi importante kung kayo ay competent o matapang o ano paman. Ang issue rito, hindi kayo. Ang issue rito, yung pasyente. Okay? So, kung ang issue, yung pasyente, makinig ka sa pasyente. Huwag kang maging pasyente. <laughs> Ikaw yung nagdidikta. Diba? So, tingnan natin, uh, Miss D, ano yung, yung, yung gustong i-share sa amin? I think, sir, kasi diba na panunyo kung what if sinabi ng client or ng prospect na hindi naman ako si Ayala. Mahal mo naman si Ayala. Mm. So, Lagi natin narinig sa, sa ibang mga lumalapit. Oh na-share ko yung response ko sa inyo. Mm. I will let Laguna. Ang, ang, feeling ko, uh, since it's all about the client, we reply na hindi ka nga si Ayala, pero ang pagmamahal mo naman sa negosyo parang si Ayala. Mm -hmm. Okay. So, pumapasok ngayon, pu uh, ito ginagawa kasi namin ito eh. Pumapasok ngayon tayo sa emotional aspect nung, nung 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 situation. Hindi ako si Ayala. So, ang ang inatak ngayon ni Miss D yung pagmamahal sa business. Ngayon ang tanong ko kay Miss D, magandang topic 'to. Is bakit mo mahal ang business mo? Gay, siyempre tatanungin mo yung pupunta ka sa root. Ah. Oh, okay. Ah. Bakit mahal bakit mahal mo yung yung ano mo? Yung business mo. Di miss di ano sagot mo? Ah, ah eh, kasi po siya po yung po-provide ng amin. Sa, amin. Sa, sa pool. Po. Sa pool na, yun na yung mismo. So gaano mo kamahal yung pamilya mo in in a uh, scale of 1 to 10. 10 is the highest. Dagpas 10 sir. <laughs> Dagpas 10. So may value. So ano yung value na yon? What specific value? Walang walang specific value. So, hindi mo quantify. <laughs> Yeon yung maganda sa ganitong discussion. Tatanungin nyo yung kliyente nyo kung gaano niya kano ka, ka valuable yung pamilya niya sa kanya. Kasi pag sinabi niyang walang value, yung professional pinyo is sky is the limit. Al gusto niyo bang malaman kung ano ang sagot ko dun sa nagsabi sa akin na hindi naman ako si Ayala eh, sabi sa akin. Gusto niyo malaman kung ano ang sagot ko? Hindi, ang pinag um, um, nasa pain points tayo eh. 'Di ba? Nasa pain points tayo. Hindi ako Ayala. Ano gagawin ang sagot mo? Ang sagot ko ron simple lang. Hindi ka nga Ayala. Uh, understandable 'yun. At at uh, re-recognize natin acknowledgement. Galing sa iyo 'yan, Mao acknowledge mo. Everything must be acknowledged para matutuldukan mo yung issue. Kasi sinasabi niya hindi siya ayala. Ang sinasabi niya, i-recognize eh, mo siya na hindi siya ayala. E eh, di recognize. Nag, nag Nagko-conversation lang naman kayo. Ako, ako, sinisimulan ko ang conversation ng number one, this is confidential. Number two, this is hypothetical. And number three, this is unenforceable. Odi para sa lahat ng pwede niyang sabihin, pwede niya sabihin sa akin kahit below the belt. Di ba? Kasi hindi naman siya enforceable eh. O di malalaman ko lahat ng problem. Yun yung unang approach. Second approach is, pag hindi ako ayala, recognize mo na hindi siya ayala. Kasi gusto niyang i-recognize mo siya. Unang-una, prospect mo siya. Di ba? Sinasabi niya nga hindi. E di, sinasabi niya iyo na i-recognize mo yon. So, ano susunod mong sasabihin? Tinatanong ni Mao, napaka simple. Bosing. Ako tawag ko bossing eh. Bosing. Hindi ka nga Ayala. Recognize ko 'yan. Lahat 'yan nakikita namin na hindi mo kamukha si Ayala. Tatawa. <laughs> Pag tumawa yung kliyente, nasa iyo yu yung atensyon. Kasi naiintindihan yung sinasabi mo eh. So kung nasa iyo na yung atensyon at tumatawa siya, hihintayin mo siyang huminto ng tawa. At saka babalikan mo, timing. Lahat ng bagay, pag kinawa ng comedy, may punchline. Ang punchline, mayroong time interval. So, ang time interval niyan, bumilang ka ng mga 1, 2, 3, 4, 5. O pagdating ng 5, sabihin mo, ito sasabihin mo. Hindi ka nga ayala, sir. Hindi mo nga kamukha si ayala. So, magtatawa siya. Pero ang problem mo, kasi laki ng ayala. So you go back to the value. So ngayon, hindi mo binebenta sarili mo. Pinakmumuka mo lang sa kliyente yung ano yung problem, yung value nung problem nila. O ngayon, let us have a role-playing. May pupunta sa'yo, wala walang o, ay, ako ito. May LOA kami, nagsimula tayo sa LOA, 'di ba? may LOA kami. Taon-taon, ano sabi ko? O taon-taon. Baka may problema kayo sa sa deficiency tax niyo. Ano ba nakasulat sa deficiency tax? o pumupunta na ako ngayon sa ano, sa sa ano, sa details ilang percent ba ang inyong deficiency tax per tax type? Ano sabi? Eh, pinaka-deficiency ko is ano? Is value-added tax. O alam mo na, value-added tax. <laughs> Di ba? So, ilang percent yung deficiency tax ninyo in total, yung value-added tax? 50 to 70 per, ang laki. So, alam mo na kagad yung pain points value-added tax. So, ano findings sa value-added tax? Ba't malaki? O, sinabi na, inisa-isa. So, alam mo na yung... O, susunod is, o, anong gusto mong mangyari? Yon yun yung tanong. Hindi, hindi yung ito ang gusto... Uh, for example, ito yung gagawin mo. That's advice. That's solution. Hindi ka pa, nag hindi ka pa binabayaran, nagbibigay ka na ng advice. Nagbibigay ka na ng solution. 'di ba? So, pag sinabi niya ngayon kung ano yung iyong ano yung gusto nilang mangyari, dun ka ngayon magpo-provide ng scope of services. So, yun yung problema ng upstart. O ngayon, pupunta ngayon tayo sa patient. So, nag-establish natin ngayon. Upstart tayo eh. Ah, ito pala yung pain points. Hindi lahat ng pain points kukunin mo. For example, value-added tax lang ang problem, edi mag-concentrate ka sa value-added add tax problem at lahat ng tao sa buong Pilipinas na may value-added tax, magpa-expert ka doon. Hindi, expert ako lahat ng taxes eh. Income tax, withholding tax. oh Eh kung expert ka lang sa value-added tax, di lahat ng may problema sa value-added tax, ikaw ang pupuntahan. O expert ka sa bookkeeping, so lahat ng pro may problema sa bookkeeping, ikaw ang pupuntahan. So, ganoon. So, ano, ano pinaka, pinaka buod ng pinag-uusapan natin? Hanapin mo yung ping points. Gumawa ka ng storytelling sa sarili mo. Marap ka sa, sa ano, sa tawag nito. Sa salamin, mag-mirror testing ka, mag ka. Check mo. Kung yung mga idea mo, eh, madi-disprove mo kasi belief naman ng idea eh. I-disprove mo na mali. Pag na-disprove mo mali, gumawa ka uli ng bagong idea. Hanggang sa ma-disprove mo na yung idea mo, correct? Ha? Ang pinaka sa isang idea, i-disprove mo muna na mali. Eh. So, yun yung, yun yung topic natin sa araw na to. At na, alam ko naman, uh, walang ganitong pag-uusap pagdating sa, ano eh, sa mga bookkeeper at CPA. Kaya ang problem natin talaga is hindi natin ma-establish kung ano yung value natin. So dapat yung value natin ay hindi dapat based sa value na iniisip natin sa ating mga sarili. So ang value dapat natin is based sa iniisip nung prospect natin. Regardless nung anuman yung budget nila. Kasi kung okay yung sinasabi mo puro intangibles naman itong pinag-uusapan natin. Bookkeeping is intangible. Financial statement is intangible. So, kailangan siyang, kailangan mo na yung gap between bookkeeper, between CPA, at saka yung kliyente mo, ma, ma, malesen mo yung layo. Paano? ilapit mo yung sarili mo dun sa pain nila. So, yun yung, yung isa sa mga strategy. Apat lang naman yan, pinakikita ko sa inyo na ginagamit. Actually, personally, ginagamit ko yan. Pain, patient. Punta ngayon tayo sa patient. So, ang kliyente, prospect, mga patient yan. Lalapit yan sa'yo. So, sinabi ko kanina is, hindi mo kailangang i-prove na ikaw ay competent. So sino'ng gustong mag- magano mag-disprove noon? sinabi ni ano, Genabeb, Baka ako yung hindi mo kailangan. 'Di ba? Beb, buksan mo nga yung mic mo. Paki-explain mo nga yung sinabi mo, baka hindi ako ang kailangan mo, sir. Hello, Jenna Beb. Maganda yung sinabi mo, ha? Ah. Good morning. Ano yung ibig mo sabihin na baka hindi ako ang kailangan mo, sir? So, kailan mo sasabihin? yung kailangan. Oo, oh, oh, oh. Sige, sige. Tinatanong, sige, diretso mo lang. Gusto kong marinig yung sinasabi mo. Pwede mo bang buksan yung ano you know, mo para makilala ka namin, makita namin yung mukha mo? Yung camera mo, Jenna Beb, para, ayan, ayan, si Beb. Ma'am, maraming may tutulong ka sa mga kapwa nating bookkeeper at saka CPAs kung ma-explain mo ng maayos sa amin po yan. Yes, ma'am. Tuloy po ninyo yung sinasabi nyo. Bakit sinabi nyo rito? Bakit hindi ako kailangan nyo? So, ito, itong statement na to ay sinasabi mo doon sa prospect. Bakit mo sinasabi sa prospect to? Kasi po, sir, kung hindi po mana yung PM ko po, po, sir, hindi kami makakasundo sa ibang bagay. Okay. So, kung mali mo sa ng sa yung tingin niya sa iyo parang mayroong mali doon sir Okay, parang may mali. Bakit mo nasabing parang may mali? Hindi ba yung PF mo masyadong mababa para sa kanila o mas mat masyadong mataas sa iyo? Kasi pinag-usapan natin dito professional P. So ngayon, magbo ah, magwo-walk out ka dahil pinag-e-explain kanila doon sa professional P mo. Tama ba? Uh, uh, Mag-uha pa ako sir kasi parang ano po, yung mababa lang yung sa akin. Kasi ang gano'n yung, yung so, parang, parang wala silang Ano, uh, ano yun yung... Um, unang wal, wala. una, first time ka lang kitang maol ba ako yung ako yung Japanese. Eh first time lang tayong nagkita eh. 'Di ba? May tiwala pa ba? May tiwala ba sila sa iyo? Agad. Oh, hindi sila magkakaroon agad ng tuwa na oh. sa'yo, kung um, hindi lang kasabali yung uh, kung ano talaga, kasi kung hindi hindi ka hindi hindi ka Hindi ka namin maintindihan mo kang yung internet mo o ako yung internet ko ang may problem. Gen uh, mahina, na ma mahina. O sige balikan ka namin. Pakinggan natin si ano Sh Shahani, Shahani. Yes, Ma'am Shahani. Si Ledrat. Pakibukas mo yung mic mo, ma'am. Good, Good morning po, sorry. Sige, pakinggan namin. Uh, sir, siguro sir, yung pagkakarealize ko lang dun sa sinabi ni Ma'am Janine. For example, sir, ano, uh, tayo kasi, computer kumbaga, uh, gumagamit tayo ng mga expressway. Yung kapalit ng paggamit ng expressway is parang convenience dahil mabilis tayo makakarating, may iwasan natin yung traffic. So, pwede nga i-realize natin sa patient natin na ikaw, kung, kung i mo ako, uh, mas magiging convenient yung experience mo with me or you want to take the service road para mas uh, rough yung ano, travel mo. Parang gano'n yung pagkakarealize mo sir, dun sa statement ni Ma'am Johnny okay. So, ang ang concern natin ngayon is Uh, ang tawag kasi dito is fit check. Ba't wala akong ano? Uh, wala akong hoy ba't wala akong Wala yung aking Ang tawag kasi dito fit check. I-check-check -check mo ngayon kung ikaw ay fit doon sa transaction fit ka ron sa ano sa kliyente hindi naman lahat ng client hindi naman lahat ng kliyente ay uh, pwedeng mong kunin okay okay ba't nangyari ano ba nangyari dito sa aking? yusin ko lang nga ito so meron pa bang iba yung yung sinasabi mong expressway Samsung multi video ah nag Logitech Uy nawala yung aking ano Oh nasira yung aking aking uh, OBS Okay Nawala yung OBS ko Diyan tawag kasi dito sa pinag-uusapan natin, wala tuloy ako. Ang tawag dito is yung fit check. I-check mo muna kung fit ka doon sa transaction. So tama rin si Genevieve at saka si Shahani kung kung yung yung uh, budget ay uh, applicable sa iyo o hindi. Pwede ka namang mag uh, walk away sa kanila. Walang problem doon. Pero ang ang sistema kasi diyan tinitingnan mo yung sarili mo as a ano eh nagbebenta ka eh parang parang tama ka yung oh, ang presyo ng kamatis ko 10 piso eh binibili mo ng 5 piso hindi pwede out ka na wag hindi ko ibebenta sa iyo yun yung yun yung sinasabi di ba so yun yung fit check Uh, ah, teka lang, nababadar ako dito sa aking ano eh, aking camera. So, tapusin natin itong pag-uusap natin. Bumalik ulit tayo sa susunod. Ang pag-uusapan natin dito ay eh, yung uh, ano yung kailangan kong idagdag sa existing kong uh, services o sa sarili ko, attitude ko, behavior ko in handling prospects. Yan, yung susunod natin topic. And uh, since na uh, pangako ko sa inyo na meron tayong i-discuss uh, in in a little while, kausapin natin si Ms. D about the ano ba changes Ms. D sa ano is of paying taxes pagdating sa letter of authority.